Sheila. Pumili. Hindi ako rin. Sinabi ko ulit sa kasi. Okay na sa nakita ko sa ko kay Fabian, Rosalie. Tinasawag din matches niya. Yes. Polisia. Yeah. It's like I'm not always succeeding. Memang bawal po sa Bamzo. Mabobal na. Paksiyo. Memang ito po siya yung kagetan kita pa. Ito din guys. Lagi siya sa amin. Yasin baliw.